Hello! Ngayong umaga or ngayong araw, luluto tayo ng tinatawag na Texas trash. Ito ay wheat, toasted wheats. Tingnan nyo. More of fibers. Then, meron din tayong salting crackers. I-mix natin to. Yan. Mix natin dyan. So, okay lang yan pag may mga crack dyan. Kasi, kaya tinatawag na trash. Kasi it's a mixture of all things. Pero depende sa iyo kung anong gusto mo i-mix dyan. Sometimes, may mga pretzels, may mga kung ano-anong cereals dyan. Pero sa akin, gusto ko lang ito. Saltine crackers and saka wheat thins at saka itong peanuts. Yan. Ang mixture natin dito ay ito. 1 cup of butter na dissolve natin or liquefy. And then, lagyan natin ito ng 1 teaspoon na garlic powder. Tapos, ito naman, chili powder. Lagyan lang natin ng konti kasi hindi tayo sanay sa mga maanghang. 1/2 teaspoon. Then, ito ang cayenne pepper. Hindi din tayo sanay dito sa maanghang na to. 1/4 teaspoon lang. Then, lagyan natin ng parsley. Ang parsley, masarap to. So, lagyan natin ito ng 2 teaspoons. Ayan. And paprika, pangkulay. 1 teaspoon. At saka i-mix natin to. At habang ginagawa natin, ay ang ating oven ay preheat ko na sa 250 degrees Fahrenheit. Walang asin na kasi ito may mga asin na. Tapos, ibuhos natin dito. Ayan. Pagkatapos, i-mix natin. See? Mix lang all together para lahat ay ma-coat ng ating butter mixture. Kung hindi ka sanay kumain ng wheat thins na to, or toasted wheats, or ito siguro, this is one way na makain mo. Kasi it's no longer sweet and it has like different na ang taste niya. Okay. So, ilagay natin ito sa oven hanggang 30 minutes lang para siya uli, crunchy and toasty. Okay. So, iyan na. Na-mix na maayos. Lahat na coat na ng butter. At pwede din natin ito matry before natin lutuin. Pero kung anong kulang gusto mo later on, kapag nakain mo na, you can just add. Umaapaw na ang mga ko. Tingnan natin. Sarap. Tapos, ilagay natin ito dito. At i-bake. Sarap na siya. Okay. See you in a little bit.